Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is Autoboyson. So ngayon guys, mayroon tayong i-share sa inyo. Itong nabili nating power washer. So marami na akong kinabitan nito. At okay naman ng products na to. So ngayon guys, ang isi-share ko sa inyo para sa gustong mag-DIY nito, itong power washer na to, nozzle nya, power washer nozzle. Kung gusto niyo mag-DIY, umiilaw kasi to, madali lang. So ganito lang yung connection nito. So ngayon tuturo ko sa inyo kung anong connection nito. So kailangan lang natin ng battery. Tapos ito negative, itong may black na tracer red, positive naman yung red. So yan yung connection ng wiring nya. So ngayon pagka kinunik nyo to guys, madali lang naman to i-connect. So wag kayong kabahan, lalo na sa gustong matuto mag-DIY, kasi pag nagpakabit kayo nito guys sa electrician, kagaya sa akin, pag nagpakabit kayo nito, ang mostly babayaran ninyo nito is pinakamababa 500 yung babayaran nyo to, dahil maglalagay kayo ng ilalagay nyo to, tatanggalin yung luma. So pinakamababa 500. Kadalasan ang bayad nito is 600. So kung gagamit pa ng wire electrician, tataas pa doon sa 600. So ganito lang yung wiring nito para sa gustong bumili nito, mag-DIY, mag-upgrade ng power washer nila, wiper washer. So ganito lang guys. So ito lang yung guys. So itong wire na to, itong wire na to, so pagdikitin lang ninyo itong ano na to, wire, pula sa pula, yan. Pinagdikit na natin yung pula sa pula, tapos itim sa itim, yan, pinagdikit na natin. So ito basic wiring lang naman to na ituturo ko sa inyo, yan. Tapos kukuha tayo ngayon ng wire. Kuha tayo ng wire. So ito, ano tayo ng pula na terminal wire or test lead wire. So dito negative, dito sa kanan positive. So iipit lang ninyo to, yan, positive, tapos negative. Sa mga gusto matuto, panoorin nyo ito para hindi kayo mapagastos, para di kayo mapagastos at matuto pa kayo. Pwede kayo lang magkabit nito, yan. So basic wiring lang naman, yan. So kung nakikita niyo guys, ayan umiilaw siya, di ba? So may dancing light pa yun siya, may dancing light. So habang tumatakbo kayo, pwede niyo to i-on pag sa gabi, yan, sa gabi. So nakakatulong to guys sa gabi para mayroon kayong running light, yan, diba?
So ngayon ang tanong nito, pwede ba irekta to sa battery? So ang sagot guys, wag nyo irekta sa battery. Kuha kayo ng linya galing doon sa accessories or doon sa running light. Ano ba yung mga running light ninyo? So doon kayo mag-tap. Halimbawa dito sa pagka ikot na yun ng combination switch, pag ganyan ninyo, iilaw kagad yung running light ninyo. So doon kayo mag-connect. Doon sa may signal light, may running light yan siya. Sa park light, may running light din yan siya. Or else doon sa fleet light. Sa fleet light, pwede kayo doon. Basta sa mga running light. Yan. Pwede ninyo ikabit to dahil may fuse siya at saka may relay. So hindi niyo pwede ito i-rekta sa battery dahil masusunog to katagalan, iinit. Dahil walang relay, walang fuse, masusunog to. So yan yung may share ko sa inyo. So dito pinakita lang natin yung connection. Yan, negative positive. Tapos may dancing light yan siya. Yan. Umiilaw. Kita ninyo. Pinapakita lang natin yung products. Kung gaano siya kaganda. Habang tumatakbo kayo, nakakatulong to na ilawan yung sasakyan nyo. So visible to doon sa may hood. Habang tumatakbo kayo, parang running light na rin to. So yan yung ano natin. So doon pag kinabit yung sasakyan, kailangan to may fuse ang kakabitan at may relay. So kuha kayo ng power supply doon sa may running light, fleet light, running light, doon sa may park light, doon sa may signal light. Yan, maraming running light siya na pwedeng pagkuhanan. So yun lang guys, sana nakatulong to sa inyo. So sa gustong magpakabit, pwede rin kayo mag-message sa akin. So marami tayong stock nito. So yun lang.